Dito tayo sa celebration ng Candelaria. Sa may malapit sa release ng tren. Migo. Alas 4 ng hapon. Tayo ba tayo? Kaya tayo? Butong na. Kaya mo tayo magbusit. Ito mo na, ganito. Ito, nagmagkitago ka. Ha? Kung nagmagkitago ka. Amo mo na? Amo mo na ba daot? Oo mo, magayaan. Ito tayo magbusit sa maraming masarap na kain ng magbusit. Ayan, magbusit ito. Oo. Ayan, magbusit ito. Maraming pagkain. Walang magbusit. Ayan, magbusit. Ginataang kalabaw. Sino kuya? Ito tayo. Kalda na itang baka? Kaya tayo magbusit ito. Kaya pa rin tumas. Ha? Kaya pa rin may din. Maraming busit. Katapos lang kumain ng busit. Ito kasama namin si Sarah Paul. Inspector ng Pitlan. Pag-busit na tayo. Palis naman kami ng busit. Kaya tapos na kumain. Papunta naman tayo ng Masin. Araw ng Oilis. Quarter to go. Biglaan ito bugsit. Hindi natapos ng kampas. Itin 2-3 kami ang pinatakbo. Dapat Sabado pa kami. Mundo. Bugsit. Para maganda. Para sa kami may bugsit. Saan kong punta? ay bibigay sa akin. May bibigay sa'yo. Ipadadala sa Pasay. Saan siya nakabang? Doon sa tapat ng bahay niya. Doon sa Sherman. Silahan? Oo. Doon sa Silahan. Isasalubong tayo doon sa garing Siminosa eh. Saka yung masasalubong natin Siminosa. Ano na yun? Bicol yan. Ligon na yan, galimasin eh. Minyosa? Oo. Hindi, kung masakay sila ng maaga. Diyan ka na sa ano? Sa kainan, sa kuhan? Ay, sasakay ka papunta po 11. Sa 411. Sa 411 ka na sir, para sigurado. Kaya baka mamaya, Doon lang ako sa 411. magka ano tayo, doon ka na, sa halimbawa sa Naga, tapos tayo mag-diversion, sila hindi. Hindi. Eh, sa 411 Yari ka. 411 ko nga papantayan yung Yung United Pacific.
Parang balita. Ayun, galing maasin. Nasaan? Nandiyan pa sa dapdap. Anong oras kaya yun? Makakatamit kaya yan? Wala pang pasahero? Ang barko ang hindi pa naalis. Nandiyan ka ba sa dapdap para? Ha? Umanar. Sige, para. Sige, ha? Jangan man to, karing kabaw, karing baboy, ano. Tuma. Siapa yang sir? Ako ka pa ng likod, anak. Pagkaon na pati nga nagbunaw siguro. Pakuan na pakuan ni nag-royal nga may itlog kaya ro muhataw na. May tang gipati. Hataw na ba dyan? Kuha na ba dyan? Isa na ng gawas na. Anak din, hindi ko rin nag-ibukan ito si Nino. Ha? Oh. Tuubi na. Kisa may kamao mo tuuban na. Kuha na mo mas mama o katong mga uli, mga daw pang pagbuugan. Oh. Hindi ko naman ba yun ang uling sukol identidad niya. Wala naman na kay delikado ra ba na? Delikado ra ba yung taon dito na? Ito sa pamilihan ng Lubuksit ng Marapit. Sa pamilihan ng mga gulay. Dami na kamalingki. Ito sa Sariaya, Quezon Province. Sariaya, Quezon Province, Lubuksit. Alas 5 ng hapon.
Sir, ito na yung bagong bypass ng Sarayan. Ito na yan si Lucky Star. Sila na binuksan to, pre. Lucky Star. Bago lang. Nakarang linggo lang, pre. Shout out sa mga taga-Sarayan, mga buksit. Taga-bypass. Bakit? Ganda, oh. Shout out kay Lucky Star ulit. Ito na kami sa bypass diversion ng Sarayan dito. Buksit ito yan.
Nilagay na ba ng sila na ano? Oo. Kabila, sakay. Sabi lang. Siya lang siguro nangyari yan. Para tapat-tapat ba? Iswan agad ano? Asa man ilusot ni Migo? Ito sa circle. Kusina? Oo. May gilitin din sa Lucina. Sa Angis-Gis. Doon sa kusina. Yun, sa circle. Lama pala dito no? Oo, malayo to. Kasi na tayo rin ako sa television eh. Batal. Naliligaw pa yata at hindi alam. Oo. Naliligaw pa yata at hindi alam. Utang. Yan sir, papuntang saan yan sir? Candelaria. Pabalik? Pagkwento ba hindi?
Eksena na rin. Katapos nga ginawa, ano? Di ba wala pa yan nung dati? Eksena naman yan. Yan, yung highway, oh. Yo. Highway. Diyan yung biyahe, alternative o lagi-lagi? Alternative yung Pila-pila rin. Pila-pila rin kami mga parang driver.
Sa amin naman eh, 5 araw ang duty. Pag naka-5 araw, bakasyon ko ulit ng 3 linggo. Sa July na ulit. Agate. July 16 na ulit ang duty ko. Ka-out ko ng isang araw. $70 na ngayon, bukas si 18. Ay 20 kayo pauwi na. Oo. Linggo. Pauwi na ako noon. Balik ko na ulit, July 16 ulit. Grabe man tong ano natin. 5 araw kasi kami. Kaya matraffic yan. Wala raw, pagkasabay-sabay, wala raw pagkasundo. Wala pa kami Ha? overtime. Checkpoint. Meron? Meron, gusto na, no? Umappreciate nyo, ha? Baka... Oh, pisil daw, pisil. Ready nyo. Sir, mayroon sa. Baka akyatin tayo.